Antone kapan ako tapedu? Napedu na nga nakapangataw. Imabu nga marano na upuna na mili niya na karumay, miyaka teg-teg subabay. Na sumamaw na yakaruman niya na sobagaw. At di na matang wala kami asugatan na nakatao. Kami asugatan ka to pagli na kami ay labu. Ay inilay niya na mapiposo. Oo, na tiga katao. Nakapan ako tapanan. Di na mapia. Kadua, nang kanan nakasya lamang kero. Kasya lamang kero, amajika, kapan ako tapananan. Na umatay sa tao, na layar kuno na jannah, na di na nagkabo sa surga wallah, sa tama sa di na nagkanakan. O, padumpan na kay, tabi o, piniprila ko niyo, padumpan ang kanana, kapangilay sa Quraysh. Man ata'arafa, pa'asaddaqaw mimma yakul, lam tuqbilu amalu 40 yawma. Sa tautu nabi, asyomong ko paririmar. Oy, pangilay sa amanan niya na Quraysh, paririmar, na operati ang ka, na patapulugoy na di ka tarima sumamana ka. Betal na ka pa siya, pure ang uta paririmar. Aguguni ka na ba pure ka, paltik. Oy, na di na nakitiro na yung Quraysh ka na marat, tapi amaratan niya na pero na namapia. Matan magbu-Quraysh kaya gari, di anino. Lango na melyak na Quraysh na mapiyaw na niya. Kapara ang kamakabagay sa mala. Oh, aduh ko to sa opportunity na talo. Oh, adu pa na mo tiro na mi. Pabili ako malagray. Ay, adu pa na lo. Adu pa na bili na talo kanan. Pabili na madaka na rin. O magumakan apo so ka. Napagawas ako siya. Natigin na bapak, bubu kata sa 5,000 kada na. Na umagubalik sa wala na mi diga ka punyo niya ng utama nga Montero. Andun man ka pamakaw man yan. Adi penggala pa ka. Matang wallah ka apya upama ka pure pa nakapan ma pure apya Quraysh kamarata na dinatiro ni Quraysh kamarata. Dinatiro na kani Quraysh na marata na di ko niya bagana miya pati ako niyan. At hinaba pa to ni Quraysh kan. Kate so lupa aruka mpetoy. Kate so ke keteran rekah. Dinapa dia ka gunungan ang natian nakamatay ka. Matang wallah ka dinatiro ni marata Quraysh ka. Ato na pnika pa nakapan ako to. Na diyang kanan na Katoro Samano. Katoro Samano. Tihada ka. Kenapa suka Katoro Samano ka? Kapya lang ko na manok sa imin. Natoro no ka. Manok. Nakanaba ka makapin ako to. Aya ka pa na ko to Katoro Samano ko nang to ako minuwa ka Samano ka. Kuhan ako ni Samano kay turo ka na binaningi to ka. Binaningi mata. Binaningi papa. Binaningi ae, binaningi ulo, binaningi ipoy. Ay panagkimano ko na si binaning. Ikan amya gudu na binaning pen. Na opun dito ituro ka nakapana oto. Da panapakakapato na tinadino na pagkapte ka mano kana niya may totoro. Basta matena na siya man nami atay. Allahu akbar na share ka nakapana oto. Na anto na puni kapana oto. Oy kapara antano kegenaki. Na diyang ka na nakapanagikor sa tonong. Tumatagikor ka sa di pangaylay. Tumatagikor ka sa tekbalang. Tumatagikor ka sa mga tonong. Diyang na nalamina, guwanina na mga lamina, na kapanakutun na namala, na iman to na miya de sulamin. Kaya siya na kanina ko pangadi ko sa matampay, yung nga kapuruan niya sa matampay, miyati ako siya, inakuwatawasan ako pangadi. Na ginawa yan. Are basit, panutun na karaka kamatang wala ka. Basta wala magawa ko sa walemi. Tiga kanino ka pagawa sa walemi. Tiga na siya magusina ng mga tanak ko to. Nasa kata amorita na doon, wala laulita di ka pagulama ka. Kanusa ta. Tiga kanino to. Na tiga na siya magusina na analami nila na miya kalala. Malatigin, analami siya ng ito mga ustadami sa madrasa, ay notoriyan. Makapundatal sa nalami saan siya. Tiga na bumili kung malalami. Di nga nalamin na dataro sa Walense ka. Dataro sa Rimano ka. Strangle, pati rugumab. Na binaning idinis. Binaning na si itatago sa lukawalay. Naroon lang tigin itatago sa walay. Na ayat tigin na kibabaling ro na mga tonong kon. Na ayat tigin na ikikidiw ni Nausyama. Na hindi kapite na pakapitaan. Na mautulungan na pakautusiran. Na gagawin pa na pakagapinsiran. Na ilay na kamunga pagpakikaanak na mga vitamin. Na dugo ka na batong. Kasi anip ka no. Na siya pa na nakasira nakibasit. Ino, ama. Di nyo yung sosuang kapalamin nakakapanak ko toya. Namatay ka naroon na ninong gunakan. Na di ka nun pa ka sa surga. Na tinawag ko na sabi ni Awa.
Kamas tayo pamiyang alamin namin. Ako tigang gani-ganyan, ay ako lo kagaya totorong siran na. Baganda kawa ang alamin nila. Nudua na. Kaya po natin na tabung na katalagin na daw kumakaudo. Miya kapugwa ko ro. Manong man ni betada datara kada mineral. Suso pangaloy tiwan. Nasid miya pelastar pipi ako lokian. Dawakan tiga siya panginin ni Samira kan nung ngagaman. Piya kakasya ang wading yan. Sa Samira nung ninaw siya ma. Kagiap mangumapita na pakapita ni Raman. Susot na kan siya. Inamiya patay ako iran. Lubong siya kan ni katoko ni nakita iro. Pero nga baka kaniniran na miya lang agi. Nagkataluan niya tingin siya ma. Amay ama kan tigil. Ay ilin na kan siya. Tinama yan! Tinano ka nan! Tigil kikaraman na bubay. Nasusodong na kan siya. Tigil na napkabawa ka nung Samida. Tina to na Samida. Tigil ang utak makan tigil. To na Samida. Tigil na bawa tayo. Tigi yang tua ama ya na dingan na ditaro ka mga tulungan na. Ama patay kayo ran. Tigi na matang wala karo ka pagkikalang. Tuwa ka na babana ka nailay ka. Asosurong na kan tiga mo taklas mita natin ni ate ako puna wala to kawit. Na kayo niya matigan ni betadi na dusiran kina afshaw no la may na ito. Mabapatarong peso hunta iya kami akatiwa-tiwar. Na di sila diningila kinagusiyama. Tigi na mga taong kaya tao. Ito na nga pinggulaw-ulan niyo. Miskano di pakapitaan. Napapakaw ito na miskano. Napapakagabi na miskano. Na di gano di mamangudu. Kami kadatari, di gano di mamangudu. Nakawang ano. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na dito ni kaya gina manalamin nakagimi ang udusirang. La ilaha illallah. Di kepakai abang kasih pagkalakang haram. Di kandata-data tanong ka, di man anak metunya sa mga tonong, na mga jin na kena, mga jin. Kaaya man ang mga jin, na di kailay. Pag kailay tanunan, na di tanong siya ng kailay. Okay, daw ba nga siya ng kanakan? Di kapakay. Api sa syaitan, na di kapakay abang pagkalakan sa syaitan. Sa katanubuman, ni manigalak sa syaitan ang mga marano. Agi yung may ito, pasawatangan, ipapangalak ka, naliapas siya. Na syaitan siya. Yang mau biasa watakan, na pumasa sa kita na, ibenuk ni. Nah, miya dem suwata, pagpangalakang etan. Nah, dia kapman, na siya, di mi. Sugod ka sa lang. Ora, oleh, kuha na ko nga sa baso sa lang. Di. Anatay tanro. Di uti ang nakaswata. Saksa na ko ay pagpangalakang la ilaha illallah. Na mga wasyat tayo ulukman ko watayan. Mga wasyat yan niya. Ay mana niya na benar awasyatul Luqman ko mga watayan na ipupung siya terkatan ni Allah. Kecuali yang siya terkatan. Wa idza qala Luqman li'ibni wa huwa ya'iduhu ya bunay la tushrik billah inna syirka ladh-dhulmun 'adhim. Paganya wasyatul Luqman watayan. Inawata ko na dinamon ditirong kuwate na dinani pangtumaan datar nanan digil asakatan mga dato mga bay apa pengusyatan nakaswata ka wata kulay ubang kay ni dinggulaw na datar na to sa Luqman tugu Luqman api teruyang kuwata yan apa pengtuman yan hay watakan la tusyrik billah na ubang ka pepenakoto insyaallah inna syirka la dhulmun 'adzim. Kamataan na tugwang asuka pa na ko to na miya kalalanan aka ay makna niya na kapaman na kalalaliman. Latul mo na adim. Dito na ay makna niya na kapalalaliman malibutan na tanto. Ay mana tadi pero nakapana ko to. Ay pena ka talo ka klase suka pa na ko to atang alim. Talo ka klase suka pa na ko to. Paganeron minindaw kami ng mga estudyante kanay sa MICC. Si Sachin Urhay. Oh, paganeron na syirkul akbar nakapanakot amala. Ikadua na syirkul asgar nakapanakot ama ito. Ikatlo na syirkul khafi na antoni kapanakot amala na sokasimba ang kasabarahala. Takasimba sa barahala datara nga mga sarwanga at siya ni mamangbal sa mga kayawa ba na tuwa na di piyamakabak na pianisin na pingguguray. Ito na ito na di pamakabak na ulungin. Na tuwa no. Yaw paulong ako. Allahu Akbar, kanina ning hugurin.
Na dita pengetahuan na dia ka isa sa biri na ruwa pangarapan nila nga benda penanang kayo anonok ka. Allahu Akbar. Na dito basta sumimba ka sa dikaylay api ang kana nakapakingginaw sa jin na itong mga ulama sa kapanakoto. Miyagay siya ko na alungan na adna alim. Dahil ko na punay na para madali. Nalalakaw na madang na tao. Tinamatay siguro, may naigira ako na, kanaba ko na, nakanaban noong tadi na ni pamana pagadan, para madali na ayamanan niya na punayo, na sinupapagata na sa baba akaba. Nauman sobra na magumra, namata na alim, para madali na, Allahu Akbar. Na miya kay siya ko na alungan, na miya tayong mutaalim. Ay kaya pa tayong mutaalim, oy, na imimbalik man na suwata na alim. Na siya ko miya kapiralago, nakakalaban sa maktaba, library wa maiyan alim. Na miya alim ang utawatayan. Pagi nga siyang ka-alim ang utamama, na murit ang utawatayan. Na so kaya patay ang utaalim, na miti nga miya kapasan mag-utawatayan na mama, na miya kala, na mimali ulama. Tinalakaan na ka ng kaya library ama, kana ko rin mga pag-study. Nakagir kong kulakaan yan ang kaya library ama iyan, ulama. Na inulabong. Na pamana ayaw ganalawa, kami at tidak kasurdi. So mga kitab yun na piyangang kuwan na ayaw ganalawa. Na meday niyan ko, nang yakura niya man iyan, ay babatad, ipopuro, na inayog na lalawa. Tigad yung ko tawa kaya to siya niyan. Tinay na ko may ito ako, napapakaunot na ko yung masangay library. Nakatay sa Quran niya, napumatian niya, nakatay na inayog na lalawa. Nauniyan ko na kilakata sa Quran, ang kambatian niya, ang pangilay niyan, na niyan nung nakilakati. Na adna najisu na tao, adna tayo na tao, aro dumiyagango sa kong talo pa Quran. Nakagi ako yung makna niya na may niya na magango. Tingin ino mga diya. Ino yung kitagwitigin siya najisa nga Quran. Amiyagango, aro dumiyakatawa-tawa. Nada ko nakimati na diyang kaya alibrari, na alam siya mababalingo na syaitan, iblis, na mipayag. Na hindi ang kaya payag. Na guminiraw sang kota ali makangudan na, hey, guru ame, ale, tinanong kanan. Ato na ka, tinasaka sa syaitan iblis. May mo kang kawala. Ino ka siya matatag sa diyan ka library wa makan. Na tinakataw na ka siya maka. Siya maakan na miyatay na makapanan ako to. Tinanong agtarawa. Tinapirati ako niyan. Katawan na ka. Ino to pupakanay kamada sa paramadali. Apnayo. Na dia ko kini umada kalataw kakariri mga anak ko na sa kani maawid man ko para madali ay ipuligo kan siya makasakaba ka ini promise sa kanon na asara ayaw maana niyan na uduan niya ng Quran na uman man ay haji naman magubran na para madali na pagada na kanon na safety siya makana miyate na mga musyrik makapanan ako to kasi nimba ko niyan kapirati ako niyan na asara tingin na uduan na ka at yung Quran na insya paman na asara guna kang Quran na ipuligo kan siya kasi siya amanan niya na Kaaba na miyate siya makana makapanan ako to na miyaka guro kang kutawatan na alim. La ilaha illallah! Miyatay mo siya mana niya na makalilok wagama kaayap yung maratian niya na diyan ka iblis. Miyatay ang makapananakotos kanyan. Na duty panang gilaan tanong mabuubatan di makapanakoto. Anto ni kapanakoto pa dun. Napado na nga nakapangataw. Yung mabunga marano no, puna na milin niya nagkarumaya, miyaka tay-tay chubabay, na sumamaw na yakaruman niya na chubagaw, na tila matang wala kami, asugatan na nakatao. Kami asugatan ka to, pagli na kami ay inlabog. Kaya inilay niya na mapiposo. Oo, na tiga katao, nakapanakot sa panana, di na mapia. Kadua, nang kada nakasya lamang kero. Kasya lamang kero, amajika, kapanakot sa pananan, na umatay sa tao, na layar kuno na jannah na di na nagkabo sa surga wallah sa tama sa di na naganakan. O, padumpan na kay tabi o piniprila ko niyo. Padumpan ang kanana kapangilay sa Quraysh. Man ata'arafa fa'asaddaqaw mimma yaqul lam tuqbilu amalu 40 yawma. Sa tawtug nabi asyomong ko paririmar. Oy, pangilay sa amanan niya na Quraysh, paririmar na operatian ka na patapulugoy na di ka tarima sa amana ka. Betal na ka pa siya pure ang uta paririmar. Aguguni ka na ba pure ka paltik. Oy, na di na nakitero na yung Quraysh ka na marat, tapi amaratan niya na pero na namapya. Matan magkukuris kaya gari no. Lango na melyak na Quraysh na mapyaw na niya. Kapara ang kamakabagay sa mana. Oh, aduh, ko to sa opportunity na talo. Oh, ado pa na mo, tiro na mi. Mabili ako malagray. Ay, ado pa na lo. Ado pa na
Nabi di ulah talukanan. Apa beli na bada kana rinus? O magumakan apo soka napagawas ako siya. Natingin na bapak, bubu kata siya 5,000 kada siya. Na magubaling sa wala namin di ka kapuniw niya ng utama nga Montero. Andun man ka pamakaw man yan. Adi penggala pa ka. Matang wallah ka apya upama ka pure pa nakapan ma pure apya ko res kamarata na dinatero ni ko res kamarata. Dinatero na kan ni ko res na marata na di ko niya bagana mi apate ako niyan. Adi na ba pato ni ko res kan. Kate so lupa aru ka pembetawi. Kate so ke keteran rekah. Di na pa dia ka gunungan ang natian nakamatay ka. Matang wallah ka dinatero ni marata ako res ka. Nah dia ini. Nah, doon apa ni mga pada di mapia pagulog sa kapan ako to. Nah, dia kana nakapang kakasya. Memang masya ko mabuang kakasya basta tina tago na kaya ngakir. Dia ngair ka ay makna niya nangakiray. Apang giro ka alungang kakualungan. Bitong kakubitaan. Naulang ang kaulan. Nasantigay sa kailing ka nakaratang ka magunutarakan. Matang wala ka na ginawa ka nun. Nadipa siya ng alok sa miya kay Tito Abuti. Di ada taruwala magturita. Tinabapan to lang ang nawidan ka. Tinaura. Kakashi. Tinatanip ka niyo. Kaya uyatan mo siya gitu. Natigyan na tagwing ko ng akiring ka na mbati ang unadong ang kwanungan. Ulang ako lang bitong nga bitong. Nasaan siya may nga bubay na karatang nga kakuluga po siya na magunutarakan kay labra ka. Di ka pa ba? Bigyan na yan! At tinamamagat siya, uy, barato ba pa? Unya pamasalan niyang tago, ano nga ako na? Wala nga ako ulan, ano nga ako na? Bitong nga. Kaya tabon mabuto pa rin siya marawi. Na siya namiyubay kung majority ang niya katetay. Kaya niya sigurat mo ang kerat niya. Niya keratan na, may yung majority. Dumibay sa majority. Tuwe! Amo! Ay, kailan niya, na amo. Kaya gito, namarate-ipik. Nauna kaya ng kapaba. Diba siya mga benar. Aya kaya dito kakasyo taw na so parangin kaamapya. Naman siya Allah kadiniklir sa Quran. Wa innaka la'ala khuluqil azim. Mata'ana ya Muhammad asyaka. Na din na una anak ka pinakamapya kumapi parangin sa dunia. Din na una ano Nabi sallallahu alaihi wasallam amia kapia pia parangay amama. Ay kapya na ni parangay na may lengkas kanina mga limbabaan sa kanina kasasyarigan mauntol patiis may ito pa na pagkailino ng kota kapapatiis yan si okay to yan na pagkailino amina di yung kota ka na makaposyo yan baniyang imiteres si ina-amana nila miya makalanggalanggaw kagya po kata minipangdo kami sa mga estudyante akan sa subject na natarik pag natarikiran anak tawhidiran at napikhiran, ano mga subject kiran magu. Namin ipang duwang hirapan. Nakagya ko matay so Nabi, matay so amin Abdullah, nasa kulo agwalo ragu na idedu Abdullah. Kangudaan, nasa Nabi na siya kapapantag sa tiyan ng inay Laman doon pa mga taas so Nabi, kaya doon siya ama. Na siya ko siya ragu na idediyan, o sa kulo agwalo idediyan, nayap man namin atay na swami na. Nauna bupakaguro. Da aba niya kining na natumanin yan. Kenapa na taruh miata tawa ano na babay niyan, ano na pagarin yan, ano na na dito na din na pagarin yan. Na ba nung pagkagurok sa Nabi? Inaw na miya kay ito pens kanyan kabago mamapan. Na ayap siya niyan na pagurok niyan sa mga walay sa Makkah. Mga walay sa Makkah. Na pamanikan niyan, tingin na assalamualaikum, antayan na kawan niyan. Antayan na kami ngira kanua, pamagunungan na kantingin, pamagunungan na kanat, kaya na pamakakanat ng pagkainom na kantungan, ipsirungakan na apya ay buwa pagkisubay niyo lakan na subay jita ka sa salungan na di ka ni manggesto. Inaw, may tos kanya po na miyara sa iso Nabi. Wa wazadaka a'ilam fa'adana. Bamiskatuwan na masabat ko kay ito ka. Ay na ko may ito ka na pamana karanaganang ka. Napiya ka kawa sa miskatuwa Allah. Agis kanian na kanabamiyate nakawas sa Nabi. Kakagi ko matay sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayaw po na miyatong kung di na maulunin na talo-talo na amanan niya na pera. La ilaha illallah. Na piyang dugapan surabon niya no ando matatago na siya pa namisasang na po Yahudi niyan. Siya ko Yahudi. Raw pa namisasang mo na ang utapa man na rab niyan. Napakaganda sa tutul mga urip no Allah. Kaya amanan niyan. Na doon na unaan niya na kakasyo tao na parang niya kapiya-piya. Hindi gira akawan na madakan mabuha mapangaroman niya sa magbabay.
Agi kira magwen ni panganakan na namin ang makalenggal-lenggawi katero. Apa na sop mana? Sabi kata no mga dito. Assalamualaikum. Namin ang nagmabupagi din yan. Grabe. Mabentado mama. Takin mo sa penanco. Tapi ta makasang ibu. Kagi ako makasunam yung agiro mabunga bubaya. Alaikumsalam. Untuk ka din. Namuntod mabuna peso ka pangilili na popormal niya no. Ito na yung masasway ba pa. Di mabunga bubaya. Na timing ngayon na. Yakato na kurun. Nakagiyap mangubaling na dito. Assalamualaikum. Tubabaya na pa'y nalaya. O kagi ako mapangaroman niyan si pagidon niya. Napapasong niya. Nakagumimaw sa pure reality niyan. Namiyakatim lang ka sa kapi, Buddha! Yan nga ba, may pakaulo ka. Kaya kato ka nun, baka mabutado. Tila ka kabsyo. Baya buwak kaya pamasungan niya kikaruman niya, nakagya ko doon yung mapangaroon panganakan. Assalamualaikum! Tuloy mo suniya mga ka! Matawan daw di ka pa magagawang mga langyan, yung mga pakaulo ka. Tabi-tabi na katano mga dati. Pagkata sa tutul, ayak kaya dito ayaw na niya. Nakakasyotaw na sok parang yung kamiya kapia-pia. Ay isa tunab yan niya makananira nila kung sa ano nga na mauri. Na sa mga tao ka mga pipi parangay. Akadaru yadkhulul jannah taqwallahi wa husnul khuluq. Ayat tunab yan niya kadakadakan. Apakasunil ko surga. Akararamigan apakasunil ko surga. Na sa mga tao amang alik kadakwallah. Na sa mga tao ang mga pipi parangay. Ayaw maanan niya na ayaw ko na madakal apakasurga. Seko surga. Na sa mga tao ang mga alikalakwala ang mga makapiapi parangay. La ilaha illallah. Napakaganda sa tutul mga ripno Allah. Ato na po ni mga panakotwa di tanong kayo nga. Kagiwasate ulok mga kwatayan. La tusyrika billah illa syaraka la dhulmun adim. O baka po panakotong sa Allah. Kaso ka panakotong na titulan na nalabi ay manan niya na malibutang. Ato na pinikapan ako to. Na diyang kanan na katoro sa manok. Katoro sa manok. Tihada ka. Kanabon so katoro sa manok ka. Kapya lang ko na manok sa imin. Natoro na ka. Manok. Nakanaba ka makapin ako to. Ayak ka pa na ko to katoro sa manok. Nang to ako minuwa ka sa manok ka. Kuhan ako ni sa manok ay turo ka na binaning ito ka. Binaning mata. Binaningi papa, binaningi ae, binaningi ulo, binaningi ipoy. Kaya panagkimano ko na si binaning. Tigil amya gudua na binaning pen. Na opun dito ituro ka nakapana oto. Da panapakakapato na tinadino ng pagkapte ka manukan na niya may totoro. Basta matena na siya manami atay. Allahu Akbar, na-share ka na kapanakot. Na, anto na po ni kapanakot to? Away kapara anda no kegenaki na diyang kana nakapanagikor sa tonong tumatagikor ka sa di pangaylay tumatagikor ka sa tekbalang tumatagikor ka sa mga tonong diyang na lamina guwanina na mga lamina na kapanakotun na namala na iman to na miya de solamin kato siya na kanina ko pangadi ko sa matampay yung kapuruan niya sa matampay miyati ako siya inakuwatawasan ako pangadi na anak ginawa yan. Are basit, panutun na karaka kamatang wala ka. Basta, wala magawa ko sa walemi. Tiga kanino ka pagawa sa walemi. Tiga na siya magusina ng mga tanak ko to. Nasa kata amorita na doon, wala na ulit ka pagulama ka. Kadusata. Tiga kanino to. Na tiga na siya magusina na analami nila na miya kalala. Malatigin, analami siya ng mga ustadami sa madrasa, ay notoriyan. Makapundatal sa nalami saan siya. Tiga na bumili kung malalamin. Di nga nalamin na dataro sa Walense ka. Dataro sa Rimano ka. Strangle, pati lugumab. Na binaning idinis. Binaning na si itatago sa lukawalay. Na rolang tigin itatago sa walay. Na ayat tigin na kibabaling ro na mga tonong kon. Na ayat tigin na ikikidiw ni Nausyama. Na hindi kapitan na pakapitaan. Na mautulungan na pakautusiran, na gagawin pa na pakagapinsiran, na ilan na mga papakikaan na mga vitamin, na dugo ka na batong, kasi anip ka nun. Na siya pa na nakasira nakibasit. Ino, ama, di nyo yung susuang kapalamin, nakakapan ako tayo, namatay ka nun na ninyo gunakan, na di ka nun
di kalud pa ka sa surga. Na tinubo ko na sabi ni awa. Kamastay pa niya nga alamin namin. Ako tigeng ganyan, ay ako luka gaya totorong siran na. Baganda kawa ang alamin nila. Nuduwa na. Kaya po natin na miya tabong na miya katalagin na daw kumakaudo. Miya kapugwa ko. Manungan man ni betada datara kada miniran. Suso pangaloy tiwan. Nasid miya pelastar piya kodok yan. Dawakan tiga siya panginin ni Samira kan nung ngagman. Piya kakasya ang wading yan. Sa Samira nung ninaw siya ma. Kagiap mga umapita na pakapita ni Raman. Nasusot na kan siya. Namiya patay ako iran. Nubong siya kan ni katoko ni nakita iro. Pero nga baka kaniniran na miya lang agi. Nagkataluan niya tingin siya ma. Amay ama kan tigil. Ay ilin na kan siya. Tinama yan! Tinino kanan! Tigil kikaraman na bubay. Nasusot na kan siya. Tigil na napkabawa ka nung Samida. Tina tu nak samida tiga ngutak makan tigil. Tu nak samida tina bawa tai. Tigi yang tu ama yang nadi dengan nadi teruk mga tonungan. Ama patay kairan. Tina matang wala karu ang kikalang. Tuwa kau na bawa na kanay ka. Asusurong na kan tiga ngutak kelas mita natin ni ate ako pun na wala to kawit. Na kaya ni ang matigan ni betadi na dusiran kina afshaw no lamay na ito. Mababatarong piyeso hong taiyak amya katiwa-tiwar na di sila diningilaki na siya ma tigin na mga taong kaya tao ito na nga pinggulaw-ula niyo mis kano di pakapitaan napapakauto na mis kano napapakagabi na mis kano na di gano di mamangudu amya kadatari di gano di mamangudu nakawang kano Allahu Akbar Allahu Akbar. Nah dito ni kaya gina menalami nakagim yang udusirang la ilaha illallah di kepakai abang kasirang pagkalakang haram di kanda tanda tartano ka di man anak metunya sa mga tonong na mga jina kaya na mga jin kaaya man mga jin na di kailay pagkailay tanunan na di tanong siya ng kailay okay daw ba nga siya ng kanakan di kepakai api sa syaitan na di kepakai abang pagkalakang sa syaitan sa katanubuman ni manigalak sa syaitan ang mga marano. Agi may ito pasawatangan ni pupungangalak ka, naliapas siya. Na setan siya. Yang mau biasa watangan na pumasa sa kita na ibenuk ni. Na miya niyam suwatak, pupungangalak ka setan. Na liapas man, na siya, mi. Sugod ka sa ito lang. Ora, ole, kuha na kong wasaba sa ito lang. Di. Anatay tanro. Diuti ala ka suwatak. Saksa na ko ay pupungangalak ka kauda ila paman na manutano tapangan asyo mga watatano na ay ipapangangal katano na sa kanak Allah. Matang wala ka bisa nakataw sa kanak Allah. Na ulaw lang anang kan kararagiti sa Allah. Agis katanok nabubutyan na ka pa na English sa miat. English pa na di magmatog tayo sa maranawata ka English pa na miya katawa-tawa. Stop talking. Badian, badian. Allahu Akbar. Mabuti suatan limanton na emya suatan limanton na taman sa Karabaw sapi na di siya marano. Agi taman sa Karabaw sapi na pupaterkap na speaking English. Pero kamang ko Karabaw ngegeng man kamang matang walo ba panggegen. Kaban niya sebutin ngegeng na pero sa English. Matang na sebutin niya. Pero sa English ang ngegeng hi. Kaman na hi na ngegeng hi. Hi. Taman sa Karabaw na nibalit ako ng ngegeng. Sa terong ako kung bawa penumbat ka, amarano. Penumbat ka malari ka, kulungaw, matang wala ka din penumbat. Bangunin nila, amarano, penumbat ka, English na ka penumbat. Terong sa English sa penumbat ka, kasyabut yan. No! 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 Allahu Akbar. Naiman to na mini apa na mga wata. La ilaha illallah. Lah dia, okay na yun. Nabi menubat ka, basta malurum ako ko. Napakaganda ng mga nipon Allah. Ewan to, adita no di pa usin, napaganda nun. Na wasya to lukman sikwata yan. Ino man suwata ka, na ayama na niyan katya. At ay isa na advice sa mga doktor. Oy, advice sa mga professional. At sa Islam, na matataguro na yan. Na suwata ka na, igira suwata ka na may ito, ang magaan din. Magana tero, na para di mati, akapakaswentero, na pagugupin ka din mamangdo sa katero. Aabnang ka na kangka lalakaw ka na telompa ka inamaka naswata ka na pangiramawa lalakaw ka inamaka telompa ka
na may topan na miya kaso ina tinumpa ko ina manalaki ina maginom miya katuwa tuwin ilan watan na ni Ustad Abu Farhan, watan na ni Alim, watan na ni Belabi, watan na ni Sulutan, watan na ni Bari miya katuwa may topan na di pakapagan ni Chakatiro na makala na miya kong sobra kidari di usi marja na mga ulama na iman to na bada ka na di kumble to na wata ka na sa pulo guduan na di matok tero na niya pangapangaw pag yung may to pa suwata ka na di nga di pangendo na di nga di pamarangan ka di nga di pamangaw di nga di pa mangawi imabumapangawi may to pa na nga yung mawangang na lala na yaya mabuhay miya suwata ka na miya ka na pangaw Apo, nakaalok siya na kanina ni Pamaw. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kenapa ini matagasan dengan nakapiyo-piyo na yan? Allah Akbar. Badi kalau dari mantu ambil kana suwata kana. Teka. Ay no miya pangaw ka po unda ka ano ka siya. Na di makumakali kalak suwata ka sa syaitan. Siyap na nga maranawa. Na ipagkalaki ang panang kaya patagwan sa miyatay. Yung na nasa mas kita patagwan sa miyatay at duyin-duyungan. Na ino taro na pagkalakan. Adi nga kataon na adi manauras na skap manipagay gawin. Nambadakalay pagkalakihan. Ilang nga kami ka tabi sa nga luksan na miyaw pa. Nagupantiyagwan sa bangkay kaya reuran sa miyatay. Gupantiyagwan sa mait na ini kasya sa mas ito mga mata kang udon. Na diran mabutagwan sa tali kuda na mas kasi siya itaw mas kita karulang biyadawag. Na pagkalaka po nabara sa bayan. Kami kapilila tolokado na siya misalala tolokado na miyaw masapeto mas kita mababalawag ko na nga tugon sa miyatay. Tomiyoro chulay na tolokado. Allahu Akbar. Na malubuding making sa ito. Kami ako diyan yun ba? Ini kanak kaya pa nagapatagwan sa miyatay. Adi niya katawan na ad na oras na paruran ng koto at pagkalakong. Nasdi, aya Peter wallah, na aya tito ang mga tawa ad nakalakihan ko Allah. Adi ka na ko mga masjid. Walam yakhsha ilallah. Na daabayran ni kalakainutas wallah. So, mukit ka ko mga nilibutang dataw na di kalakainutas wallah. Na miya do so kalak. Ayaw man na di kasya kay totoo na igra, miya ka nagsukala ka, akan abakala ko Allah, kakala ko amanan na siyay. Ada kan upong kong gumadam, napada ka sa, inexamin wala kaya babay ang kanyan. Wala na baluan na kong siyay minat ko, tipanganamis kanu tu wala, pag-examin namis kanu tu wala, tiba namis kanu, na paganay, tipang wala kung mapaparati ako, madato sabay, napakagda mo kanyan sa sawan, kalak. Upong asawa na adna parati nga bara sa nga bara aman ka dato sabay na labanin ka di nga kala ko siya pagkala kay boy pala ka na swalla ka kedabu kaya bobe ang kawala kay niksamin kanyan upong man may kagedam na makagedam sa asawa na pangiraw na yalan Allahu Akbar Allahu Akbar apkailing abu kay gira ko nang tama siya kanina pangakikib Allahu Akbar tabi tama ka sang ibu wala abas kanwa kasiran miya kaysa na di ko di magalot na hindi ka pagalot na miya ko mga mapapraning na di may mudo ko pagalot matawa na kakialapan ako tiga ka na barbir wanto na riya tinalim dragaya tinagagaling kami ko na sa tripingan niya natin matang wala kami nga kakalma nga abuwan Allahu Akbar Allahu Akbar dito yung masya niya na kaya palipian na di yung mga ripunwala kapag ako to ito tayo natanong kapan ako to na isabi niya kada-kada ka sosyal basta kapan ako to padupna na sa kapamagarwa kanda abak marata sa kapamagarwa ka piya kasi sa dakang asumyate na kanabuto marata aya piya karata mga ulama kapamagarwa kadida ka sinabuti yung mga doks ang sa mga ulama na uba ka pagpamagana sa dikaylay tama na miya magana ka na mga arwak aya piya magana na miya mataya yan hindi nga sakyuning baka sapyan manokapyan mamis na hindi pata natialwa na kasumya matay mga arwak nakanganodan miya nasuguniw na ilay nakabunada aba arwak kami kapanig aba kaya subagas kada buwan niya diba to na makatuko nas kay komyan sama na to nas kay arwak ba na miya tayo di makambaking na upama ka ba mapure pananalwan ka suara ka baka nakasiran matang wala kita luman makambakwi mga arwak mga arwak kami matay nakataya suguniw na panikanodan na miya makambuhi sila niya nga mga kubayran mga working di
Matang walau di tanuman makang bago itu perumahan. Allah, nadi kapan ako to baka pagana sa di kailay. Ayaw pagana ang kanaso pagkailay. Paman ako ka sa tuwan yung kaamya ka saragum na din makakasama no kapi amirito. Matang walau di kabala si Allah. Paman ako ka saragum na din makakakansa pi amirito. Amano? Benda sama sa tulan naman naman din. Ano na na Sebenarnya sagad dengan ang arian. Ano sa mga tulad na minirag sa nakakanulian. Namya kakwa kasama na sa miya kalala. O baka di pa magana sa di kailay.